Welcome! If you're new here, please click the subscribe button to help my channel grow.
Maraming salamat po sa mga sumuporta sa aking nakaraang videos. At dahil dyan po ay mega shoutout to IC, Teacher Grace Alicamen, KH Tex, MJ Canature Vlog, Lucky TV, Nature's Geg, Feda Barbara, Jason Lorio, DIY by Pit21, Berhel Wong Barakong Provinciano, Jing Dalagen, Rax DM, Kuya Al Salas, Lynn TV Vlogs, Yazir Al Mula, Jeff Salas Videos, Shobeng Besdak, Giselle Bumanlag, Berhel Wong Barakong Provinciano, Eli Salas, Liway Imperial, Kuya Al Salas, Eli Salas, Karomakumba, June Arrow TV, Bing Hagen, Wisten Official, Edna Antalan, Uynguyen Pam, and IzahLeidy. Thank you very much po sa inyong lahat. At kung bago ka lang at hindi ka pa nakaka-subscribe at sa tingin mo naman ay malaking tulong ang tutorial na ito, ang pag-click mo ng subscribe button dyan sa gawing kanan mo ay malaking tulong para mag-grow ang channel ko. Kaya wag namang hinayang pa. Click mo na! Maraming salamat! Kung gusto mo ng shoutout sa next video, all you have to do is comment down below. Thank you!